Yamaha 2019 B1 version 1. So ito ay mayroong 13s na 110, 70, 13. Tapos hindi ito stock ha. Tapos sa likod naman 13s din pero mas malapad. Ang goma na ito. Meron siya 130, 70, 13 sa likod. Then naka aftermarket na siya, naka shocks na naka lowered. Then kalkal pipe. Pagdating naman dito meron siya voltmeter tsaka upgraded na may laser gun. Ayan. So ABS variant ito. Tapos tingnan natin ang gauge. Ito na, naipaglaban na naman. Ayan. So ayan yung gauge na. Meron tayong time indicator, fuel indicator. Then meron siyang ito parang ecometer kung gano'n kakatipid. May mga oil trip siya, B-belt trip, tapos trip lang, tapos average consumption, then yung odometer. Tapos meron siyang voltmeter na rin dito. Then nag-upgrade na rin siya ng visor. Then ang tawag dito side mirror na short stem. Short stem side mirror. Ay din, medium stem. Medium basa side mirror. Ayan, malinis yan. So, Yamaha Nmax V1 2019 is powered by 155cc cylinder 4-stroke single overhead cam with a power of 11.7 kilowatts at 8,000 rpm. Test ride naman natin tong Yamaha Nmax B1. So maraming shoutout nga pala sa may-ari. Ayan. So ang height nito hindi na ito yung katulad ng stock eh. Mas mababa na to eh. Kasi nga naka lowered shocks na siya. Medyo malikabok, di nagagamit. So start natin. Yung seat height niya sa mababa na kaya relax na eh. Naka Nmax din ako dati. Pero mas mataas. Pero ito flat footed ako. Para mas maganda nga ibaba eh. Tapos nakapalit na rin siya ng step board ba yan? Oh yun oh. So ayan, very relax naman. Ang cons lang dito pag lowered kasi sumasayad sa humps eh. Okay siya kumpara doon sa Gravis ko. Naka Yamaha Gravis kasi ako. Ito, problema lang to pag sumasayad kasi. Pwede mo pwedeng biglayin pag bumababa na eh. Sa brakes, okay naman yung brakes niya. Ayan. Okay naman yung suspension niya kahit upgraded na, hindi naman siya ganun katagtag. Then yung side mirror, sakto din. Sakto yung medium stem para dito eh. So test ride lang natin to. Dito tayo. So shoutout nga pala kay Sep Kisin. Ito yung YouTube niya. Salamat sa pagpapahiram ng motor mo. So okay naman siya. Oh, sarap pumatak. Kumpara sa Yamaha Gravis, talagang iba power ng Nmax. Medyo namimiss ko yung Nmax ko eh. Naka B1 tsaka B2 na ako dati. Nag-degrade lang ako kasi kailangan ng pera eh. Okay na okay siya.
stock pa naman mga pulley na ito eh. Ang in-upgrade lang talaga dito suspension tsaka yung ano, yan, yung mga salamin na yan. So 40. Ayan po no. Ano to, 6,000, trip 1 nya 6,000 na. Sa hanggang isa pa gusto ko dito, ABS nga pala tong variant na to. Gusto ko tong ano, yung Orsan, yung pang hindi ka na kailangan tumingin sa relo mong ganyan. Oy, banking. Isa pa lang cons, pag naka-lowered yung motor, hindi mo masyadong mabanking sa side stand. Although hindi naman sobrang lowered na ito, pero yun nga, hindi ka kampante masyado mag-banking ng sobra. Ito pag lowered, tang inasasayad na naman to. Tapos ito, ito yung gusto ko sa Nmax eh. Ito, komportable ka pag nakaganyan ka lang oh. Kaya oh, tangina. Tapos banking ka lang ng ano. Huwag yung mga kamote, di ba? Nakakamiss yung power. Putik pa nang galing ka ng 125, tapos babalik ka ng 1.5. May konting scenery din dito, di ba? Chill lang talaga dito pag dito ako dumadaan eh. Ang ano lang dito, medyo maigpit dito, kailangan may sticker ka. Nagkataon lang si Sep Kisin is may sticker siya dito. Ang ano nga pala nito, tank capacity is 6.6 liters. So ang fuel consumption naman niya is sabi niya sa akin nagpo 42 daw siya dito eh. Since matipid siya talaga gumamit ng throttle, hindi siya piga ng piga. Pero pag piga ka ng piga, the worst you can get here is 35. Yung brakes niya okay, lalo ABS to, makapit naman. No overtaking, so follow the rules. Sabi nga naman nila, ako si speed lane. Oh, mabilis lang pero mabait pa rin, sumusunod sa batas. Ba't ka nag-hazard kuya? Kasi may lubok. Bupuput ako putik, nagbabackfire eh. Kalkal pipe to eh. Mas okay daw ang hatak ng kalkal kaysa magpalit ka ng exhaust. Napansin ko naman yun kasi nag-akrapobik ako dati sa Nmax ko. Nag-akrapobik ako sa Nmax ko dati. Nawala yung hatak sa low end eh. Pero high end okay siya. Baka sumakay doon naman ako putik. Napasahid na namin kasi to dito eh. Ba't saan ka pupunta kuya? Kasandali niya kasing dalhin dahil naka-lowered na nga. Padaanin ang ating tong sa likod. Madali eh, para makakalas na eh. Shoutout sa'yo sir. Nakaklik. Bagong kulay ba yun?
Uy, speed limit daw 40. Baba tayo 40. Tang bagal lang ng 40. Ayan, good boy tayo, good boy. Uy, parang dito to. So all in all, para sa akin, kung naghahanap ka ng scooter na may power pero hindi ganun kalakas sa gasolina, okay na okay sa'yo itong motor na to. Ang ganda din naman ng itsura, pero sabi nga naman iba, jet ski daw, corny daw ng itsura. Pero para sa akin di naman eh. Mukha siyang jet ski kasi malaki, pero yung pagkalaki niya kasi para sa comfortability niya naman. So wala, ang ganda naman niya gamitin eh. Komportable, lalo kapag may OBR ka, di ba? Kung may OBR ka, okay na okay sa'yo ito. Di tayo ikot, pakita ko lang sa inyo yung motor. Ayan. So ayun yung itsura nya, itong Yamaha Nmax B1. Ganda naman siya tignan, mukha lang jet ski kasi meron ano dito eh. Pero pag iisipin mo na, maganda siya. Ito kasi lowered, kung mas mababa na siya. Tapos naka may bracket na rin. May box kasi yan eh, tinanggal niya lang kasi nawala yung susi. So may phone holder din. So okay na okay ito para sa mga naghahanap ng ano, ng pwedeng daily commute or may power pa rin pang, kahit pang city driving to, pwede naman eh. Kanina pang bagal na ito. Mag-aaral o magmaneho. So pwede ito sa daily driving naman. So let's ride. Ganda ng view dito. Kaya gusto dumadaan dito, mahangin, malamig yung hangin, hindi ganun kainit. Oh, let's enjoy the ride. Napaka-relaxing pa ng position na ito. Parang nakaupo sa sopa. So maraming salamat kay Chef Kisin. Kung di ka pa na-subscribe sa channel ko, Speed Lane, at bago ka dito sa channel na to, huwag mo kalimutan mag-subscribe tsaka ito notification bell para mag-updated ka sa mga susunod kong vlogs. Kung nagustuhan mo tong video to, huwag mo kalimutan mag-like. Mga gantong klaseng reviews sa mga gusto nyo. Feel free na comment na rin kayo sa baba kung may mga gusto kayong ipa-review na mga motor. And kung magpapayar kayo motor at gusto niyo pa-review yung motor nyo, pwede din naman mag-comment lang kayo or i-PM nyo ako sa Facebook page ko, Speed Lane. Ayan, nandyan lang, madali naman ako kausap. And kahit puntahan ko naman kayo, wala nang problema. So soon sana makapag-review tayo ng mga big bike. Yan, okay na okay to. Kaya para napapasana all na lang lahat pag may Nmax. Huwag tayong kamote. Shoutout Tok Rider. Ayun, Honda Genio. Kulit din ang itsura niyang motor na yun eh. Parang classic. Parang yan yung pinantapat ni Yamaha eh, Pino. Yan yung tinapat ni Honda.
Sarap. So kung bago ka rin sa speed lane, huwag mo kalimutan mag-subscribe tsaka hit yung notification bell para mag-updated ka sa mga susunod kong vlogs. Ako si Speed Lane na nagsasabi na kahit kagaano kabilis sa buhay, pantay-pantay lang tayo. So yun lang, kita-kits ulit sa susunod. Peace out.